Magluluto naman tayo ngayon ng beef with Indian mango. Ito po yung sangkap natin po. Yung beef. Soy sauce. Butter. Black pepper or pamintang durog. At saka meron din po akong pamintang buo. Lemon. Of course, sibuyas or onions. Oyster sauce. At saka Indian mango. At saka kunting tubig po. Kailangan po natin kasi matigas. Medyo matigas po talaga yung beef po na karne. So, kailangan natin siyang hiwain. Like, ganito po yun siya. Para mas madali po siyang yan lang. Kailangan mo lang yan siyang ganyan. Yan, ganyan. Madali po siyang lumambot.